Hello guys, welcome pong muli sa ating YouTube channel At sa pagkakataong pong ito ay akin pong tatalakayin sa inyo Ang uh, tungkol po sa paglilipat sa inyong pangalan ng isang sasakyan na ipinasalo sa inyo Sa iba't ibang kadahilanan po uh, Ay merong mga tao na ipinasasalo ang kanilang nabiling sasakyan uh, ang kinakailangan pong dokumento na inyong gamitin ay ang tinatawag na deed of sale with assumption of mortgage kung bakit ay sa pagkat ang sasakyan na ipinasalo sa inyo ay kasalukuyang hinuhulugan pa nung dating may-ari sa isang bangko o ito ay naka-mortgage sa bangko at binabayaran nila ng monthly amortization at kapag kayo po ay nakapag-execute na ng deed of sale with assumption of mortgages, ay ito po ay kailangan ninyo ma-rehistro sa uh, registry of deeds. Upang sa gayon, ang inyong bilihan ay nakatala sa registry of deeds na nakasasakop sa inyong lugar. At kapag ka nabayaran nyo na po ang kabuuan ng balanse na dating may-ari sa bangko, ay saka pa lamang po kayo mag-execute ng tinatawag na deed of absolute sale. Kaya kinakailangan po ay merong kayong komunikasyon sa dating may-ari. Kung bakit ay sapagkat ang original na certificate of registration at ang official receipt ay uh, i ng bangko doon sa may hawak ng account o sa dating may-ari uh, at kapag uh, ito po ay ni release sa kanila uh, kinakailangan namang i-surrender nila ito sa inyo uh, at mag-execute kayo ng deed of absolute sale uh, at ang deed of absolute sale ay kailangan pong notaryado kailangan po ang notarized deed of sale, photocopy ng ID nung nagbenta sa inyo o na nagpasalo, nagpasalo sa inyo ng sasakyan at photocopy rin po ng inyong ID. Kailangan din po ang tin ID ng both parties at yung nga pong original na ORCR at kailangan din po ito ng confirmation na nang galing sa district office na nag-issue ng ORCR at kailangan din po ng TMG motor vehicle clearance certificate at duly accomplished na approved motor vehicle inspection report at kaukolang insurance certificate at isa pa ay ang Certificate of Emission Compliance. Yun, pagka kompleto na po ang mga dokumentong iyon, ay pupunta na po kayo sa LTO office upang doon ay maproseso ang paglilipat ng nasabing sasakyan sa inyong pangalan. At yun po ang mga kaparaanan ng paglilipat sa inyong pangalan ng inyong ng sasakyan na inyo nabili. At nawa po ay nakatulong ang video ito sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong pong panonood. At kung kayo po ay may mga katanungan ay wag niyo pong kalimutan na kayo po ay mag-comment sa gawing ibaba. At kung nagustuhan niyo po ang video ng ito, ay mag-like po kayo. At kung hindi niyo naman nagustuhan, ay eh dislike niyo rin. <laughs> okay lang po yon At huwag niyo na rin po kalimutan mag-subscribe sapagkat meron pa tayong mga video na para po sa inyo na akin pong gagawin. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo. At mabuhay po kayo. Hanggang sa muli po.